Gusto ko magka-check. Downstairs. Downstairs, buddy. Nagising na ni Arlo mga tan. Good morning! Come here, downstairs. Good morning! Downstairs. Goodbye, Chichi. Hello, mga utol! Yan. Di ba? Kadalasan kapag umuwi sila, parang ang dumi ng ating mga mood. Eh? Oh no, what happened? What happened, buddy? Are you dying? May puti na agad mga tol. Mabubuhay kaya ito mga tol. Parang scam naman dah. Yan, so hello mga utolski. Yan. Ang mga sisibels at ang mga bata at si Dan ay uuwi na ngayon at kinukuha na ni Marlon ang sasakyan. Yan. Pero hindi pa ako nakapakahanda. Ano lang naman, kailangan ko lang naman mag-toothbrush, magbihis. Ha? Let's go. Sinay ko lang kay Kalamansi. Let's go. Let's go mga utol. So yan mga utolski. Ay, nag-vlog pa ka tayo? So yan mga utolski. Napasok na ang baggage sa sasakyan. Yan. Goodbye mga sisibels. Goodbye tayo. Goodbye tayo. Yan. Tapos si Arlo. Yan. Si Arlo umiiyak na kasi miss niya daw ang kanyang mga tito. Ari. Yan. Nalipap lang pa lang katapat ni Arlo boy. Ang Monikitas Barbershop ba? Yan ang dinala ni Dan sa barbershop mga tal. Yummy! Hulk! Buddy, are you going to miss the titos? Oh, you going to miss the tito? Titos? Yes? No? Yes, no? Yes, no? Yes, no? So yan mga tolski, sila ay pumapasok na sa sasakyan. Yan. At di kami sakto mga tol. Yan. Kailangan may isang matira. Yan, kaya si mama yung nag-volunteer kahit sabi ko siya na lang yung sumama. Yan, let's go. Bye-bye! Let's go mga atan. Awat sila. Hello mga utol. Siksikan. Always, nasa na? Oh. Parang nasa jeep lang. Kala nyo mo, dapat. Relaxing man. May isa pa sa likod ko. Arla. Papunta na nga pala kaming airport. So, mga tol, nandito na nga pala kami sa Jollibee na malapit sa airport. Yan. At sila nag-order kasi wala pa silang breakfast. Kami lahat, wala pa kami breakfast. Yan, yan. Hello boy. Kinakain yung yung tip ng Francis. Ganyan din ako noon mga tol. Kinakain ko rin yung mga tutoy. Are you strong? Hello best friend. Okay. We're just friends. Okay. You're my niece. Niece after that. You're my niece. Okay, you're my toes. You're my shoulder. Okay, you're my niece. No? Okay. I'm just your neighbor. We're friends. Okay. We're friends. Mga tol, tapos na kami kumain. Sobrang daming nangyari mga tol. Kulang yung order. May langaw. May langaw yung pagkain. Pag yung ate yung may langaw mga tol. So yan mga tolski, tapos na kaming kumain. Yan. Kumain na may konting stress. Yan. Punta na kaming airport. Let's go. So yan mga tolski, kami na sa airport na.
Yan. At ano na, wala na kaming oras kaya dadrop lang namin sila ate. Hindi na kami ano doon. Buddy! Say goodbye! Hi, we'll miss you, princess. Ako Tito Wins. Bye-bye. Tito Mat. Bye-bye. Salamat, Sir. Hello. Hello. Bye-bye. Say bye to Tito Mark. Tito Wayne. Yeah. Thank you, Dad. Bye-bye, Sir. Bye-bye. Bye-bye, Sir. Napoy pa. Napoy mo yung Uy, winiin. Bye bye. Bye bye. Bali, bye bye. Bali, bye bye. Tama, wala ra. Nihilak naman ang tayo. Gahi na kayo? Adab na kayo? Yaka na. Nada sa kanan niya. Baro, ate. Asaan ba? Bye bye. Mga tal. Parang napapansin niyo ba mga tal? Parang ano? Medyo tumataba na tayo mga tal. Yan. So ayan mga tools bahay na nga pala kami. Yan. At si Papa ay nandito sa taas. Di daw siya nakapagbabay. Kasi di namin siya nakita. Nagpa-park lang pala siya ng sasakyan. Tapos kami umalis na. Let's go. So ayan mga tolski. Linulutuan niya ako ng lumpia. Kami yung tatlo. Dynamite dahil. Yan ang aming ulam ngayon na naman. Let's go. Pero masarap yan mga to. Hindi yan nakakasawa. Kasi gawa yan run. Yeah. Tapos mama. Nanonood ng showtime. Yan, let's go. Yan mga tol, kain! Bawal to sa akin mga tol kasi may cheese. Pero matigas ang ating ulo. Kain. Known singer. Tapos, hindi ka ba naniniwala? Sobrang galing mo din. I don't know. Pero I believe that I can do it. Yes, tsaka si Casey, ano yan eh, laman ng contest. Loto na Joy! Champion yan. Yan mga tol, Revlon. Yan, papakulay daw ng box ni mama mga tol. Kay Ranran. Let's go. Let's go. Yan mga tol. O sa may nabutang, kilit 3, wala ko lagi. 4. Naka nabutang ko doon. Tapos ang ano, number 2. Hindi ko alam to. Binablog ko lang. Hey, number 2. Claim colorant, after color booster. Let's go. Yuma. Yan, tapos ang buhok ni mama mga tol. Ni color? Daw. Ipuwa. Ha? Ipuwa. Lo ni puwa. So ayan mga tol. Bili tayo mami Paris. Tapos sa kanya. Daddy pa. Grabe. Na? Apel ka ma. Unsay mo ha? Lola Paris. Kasi magkao. Uy. Wala na ko ikaw din.
Bagang. Tama. Tayo na naman dalawa ang partner. Wala na si Latte. Bok. Bumili kami Mami Pares. Yan mga Dolski. Dito na kami Mami. Kaso si Daddy wala pa. Kain. Mga tol, bumili kami ng shake. Thank you. Ano, di namin pinalagyan ng ano ba, ng evaporated milk. Para kakain din tayong konti, mga tol. Bawal pa rin ako matamis. Pero at least, matamis na walang gatas. Din ako. Miyay. So ayan mga Tolski. Ayan, so ano na nga pala ngayon mga tol, 9:08 ng gabi. Yan. Kasi ako ay nakatulog na naman. After kumain namin ng ng mami. Yan. After kumain namin ng mami, hinatid ko si Ronan. Pag-uwi ko, ako ay nakatulog. Yan. Nanonood kasi akong TV. Yan. Kaya, at ngayon, ako ay nag-edit. Yan. Huwag nyo lang pansinin yung kalat na yan. Yan mo na. Oh. Yan, ako ay nag-edit. At, wala pa pala kong dinner. Yan. So, kain muna ako mga tol. At, baka hanggang dito lang mga tolski. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Yan, medyo kakaiba yung vlog natin yan mga tol. Kasi, ano ba? Nakakapanibago ba na hindi na maingay ang bahay. Yan. Pero good lang yan. Yan. Dahil sa muling pagkikita, paalam, let's go.